What is up mga kapulutan? For today's video, may na-discover akong cafe dito sa Santiago, Ilocos Sur na pwede kong i-recommend sa inyo. Napavlog nga ako bigla nung natikman ko para ma-share sa inyo ang experience ko na to. Alright. Una sa lahat, first of all, nagbiyahe kami from La Union to Ilocos Sur para mamasyal. Dito nga kami napadpad sa may Santiago Cove. Tagal-tagal na rin nung nakapunta ako dito mga kapulutan, mga 2 years na yata. Pero yung vibe same na same pa rin, napakasarap ng simoy ng hangin. Fresh air ba, tapos blue na blue yung dagat and white na white yung sun. Para ka lang nasa Boracay pero andito ka lang sa may Ilocos. Alright. Maglakad-lakad sa dagat nagutom nga kami kaya dumiretso kami dito sa nakita naming cafe plus bakery. Ang BGVL, short for Bougainvillea. Napavlog nga ako nang wala sa oras nung natikman ko yung food nila dito mga kapulutan. Punta kasi kami ng vegan pero nag-drop by lang kami dito para magmerienda. Simple lang sa loob niya, malinis, maluwang, and very comfy ka dahil naka-air condition sila. Saktong-sakto, napakainit kasi sa labas. Meron sila ditong mga pizza, shareable snacks, mga pasta, breakfast, sandwich, soup, and mga drinks. In-order nga namin yung bestseller nila na truffle pizza. Grabe, napakasarap nito. 100% recommended mga kapulutan. One of the best pizza na natikman ko. Very intense nung flavors ng mushroom. Napaka-rich and highly aromatic. Lasang-lasa mo talaga yung truffle. Sabayan mo palang Tabasco hot sauce. Mapapashish ka na lang talaga. Nag-order din kami ng pasta. Bestseller nila itong seafood marinara. Squeeze lang tayo ng lemon para mabalance yung lasa niya. Pag kumakain ako ng pasta, mas bet ko yung white sauce pero gusto kong itry itong seafood marinara nila kasi bestseller daw. And nagustuhan ko din siya mga kapulutan. Tamang-tama lang yung pagkakaluto ng pasta. Para pa rin siyang Filipino style spaghetti pero hindi siya masyadong sweet. Hindi rin siya masyadong sour. Well balanced lang yung lasa niya kaya nagustuhan ko rin talaga. Very savory din siya and lasang-lasa mo din yung seafoods. Meron siyang squid, shrimps, and mussels. Kaya naman pag ito yung in-order mo, mapapa alright ka din talaga. Sa drinks naman, umorder kami nitong sea salt Spanish latte. Dahil mahaba-haba pa ang biyahe namin papuntang vegan, nagkape muna kami. Alright. Gustuhan ko din yung kape nila kasi hindi masyadong matamis mga kapulutan. Lumalaban din, kaya kanyang ipaglaban, hindi parang siya. Aray mo. Pero legit masarap tong sea salt Spanish latte nila. Tinikman ko din itong matcha sea salt latte ng kasama ko. Di ako masyado mahilig sa matcha pero nagustuhan ko rin to kasi hindi masyadong lasang damo. All in all, nagustuhan ko lahat ng foods dito sa may BGVL Bougainvillea Cafe plus Bake Shop. Kung natikman yung mga breads nila dito mga kapulutan pero mukha naman siyang masarap. Sa mga nakapunta na dito, pa-comment naman kung masarap din yung mga breads nila para makabili ako sa susunod. Located ang BGVL sa Sabangan, Santiago, Ilocos Sur. Malapit lang sila sa beach. Paglabas mo, tatawid ka lang, nasa dagat ka na. And shout out pala sa mga followers natin dito sa may Santiago, Ilocos Sur. Wala na naman kaming masabi kundi alright.